Libo-libong hektarya ng taniman ng tabako sa Ilocos at Cagayan Valley nasira. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Libo-libong hektarya ng taniman ng tabako ang napinsala dahil sa pabago-bagong panahon ayon sa National Tobacco Administration. Matapos ang halos 2 linggong validation na isinagawa ng NTA, lumalabas na mahigit 5,000 hektaryang taniman ng tabako ang nasira mula sa mga probinsya ng Abra, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan at La Union at iba pang bahagi ng Cagayan Valley Region. As a result, around 10,000 farmers di affected. Nagsimulang masira ang mga tanim ng tabako noong huling linggo ng Enero na nagtuloy-tuloy hanggang sa unang linggo ng Pebrero dahil sa nararanasang pag-ulan na lubog sa tubig ang mga tabako. Siyempre nakakalungkot lang kasi yun lang yung pangkabuhayan namin dito sa Bawang. Laki kasi maluwag yung area, and then winenta namin na ang isang puno ay mga 5 piso. Kabilang sa tulong na pinagkakaloob ng NTA sa mga magsaka ang loan restructuring. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang assessment ng NTA para sa mga magsaka. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.